Good day mga moms! Ayan, so it's another day. Ayan, kalilipad lang ng mga kalapati. Ayun na sila, oh. Yung mga kalapati na sa bubong ba. So ngayon, nakisuyo rin si Mia na ayusin itong ginagawang pugad ng mga kalapati. Itong nandito sa itaas ng bahay niya. Kasi nga, dyan nagpupugad. Akyatin natin yung kisame para makita nyo. Ayan siya. So itong bakod na yan, kailangan siyang maayos yung pagkakasealed. So papalitan ko siya, imbis na yung ganyang net, gagawin siyang screen na yung bakal. Yung manipis lang na na screen para hindi na sila makapasok. Kasi ayun o, dami ng pupo ng ibon. Tingnan natin sa taas. Yan. Good thing dito si Mia is meron siyang mga gamit. Yan, may hagdan siya. Tingnan natin dito sa kisame. Yung loob. Dito kasi sila dumadaan. Ayan. Kung mamaya may ahas dito, Mia, ha? Ayan. So, open yung mga pasukan. As you can see, there's a lot of poo-poo of the birds. So, dito sila, hanggang dito. Ayan, nagpupunta sila doon sa kabilang side. Ayan. Wala ngayon yung mga ibon. So, doon sa kabilang side, ito sa likod. Parang ganyan, oh. Yung ilalagay ko na screen. Pero, mas maliliit na screen. Kasi yan medyo matataba yun, medyo malalaki yung butas. Kailangan matakir lahat. May secured. Ayan. Dapa na siya. Ugutin na lang natin yan. Tsaka namin yung dudugtong-dugtong. Kasi sayang yung screen. Dugtong-dugtongin na lang namin siya. Yun nasa gilid. Bababa natin siya. Isa sa CR. So, ayan na. Ay. Binabaan na natin yung mga screen. Daming pupo ng ibon. Ninisa muna natin. Bago ikabit ulit. Hawak ka saan? Yan, baka mo hilain. Tapos dito na lang natin sa labas yung mamaya ididikit na. Sige. Hilain mo na lang papunta sa'yo. Yan. Kasi dyan sila lumulos. Oh, wait, baba mo na. Pagkahila namin dun sa isang net, oh, may pugad na sila. Gumagawa na sila ng nest dun sa taas. Diba? Wala dun sa taas, pagkahila namin nitong huling net, ayan yung nakuha namin, oh. Doon na sila naglilimlim, kaya ang dami na nila dun sa taas. So, meron tayong 14 cubes o yung square nito na sukat para doon sa taas. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14. Ah, tama ba? Oh. 14. So, dito tayo gugubit. O gawin na natin 16. 16. So,
dito. Tayo. Para mahati siya. Gusto ka natin siya itatapon. Sakit pala siya. Dalawahan agad. Medyo delicate na siya kasi nga bakal. Tapos tsaka natin siya i-kakabit. Ako na lang yung taga-cut kasi takot ako umakit sa taas. Baka hindi ako kayanin nung hagdan. Ayan na. Yan, i-bend mo lang na onte, tapos i-tacker. Ang hirap kasi nyo kapag ganyan na open yung kisame. Baka mamaya dyan may iba pang mga high. Apo! I-tacker mo na lang. I-secure mo maigi ha, na lahat ma-i-tacker maigi yung para hindi sila malusot ba. Pati sa kanto. Ayan, ayan. Itaas mo na onte, beb. Taas mo na onte. Yung ano, yung dulo ba? Nung dulo ng net, ay ng screen. Yan, ngayon, itong mga screen na to, magkakahiwalay kasi to. So, pag dudugtong-dugtongin ko siya, merong metal wire dito si Mia. Pag dudugtong-dugtongin ko siya, para nasa ganun, mailak siya. Para mas mahaba. So, masecure yung lock ng net. Kasi sayang naman kung itatapon natin o papalitan. So, patitibayin na lang natin siya. Yan. O, diba? Ito yung mga gamit niya dati na screen dun sa pangharang. So, pinagdugtong-dugtong ko lang para mas matibay. Hindi na siya basta makakapasok, makakalusot. So, that's it. Inana namin ng tali para hindi siya lumaylay. Yung sa gilid at yung buong screen dito. Dun sa gitna. Kapoy siya niya. Pumasok sa loob. Buti na lang meron tayo assistant. Ginoo ko. So, ngayon nakit naman tayo dito sa taas. Yan. Yan na yung pagdudugtongin natin.
So, ayan na yung final. Natapos na rin yung lahat. Inabutan na ako ng ulan, kaya medyo ginabi na kami. That's it for now, Mia, sa iyong screen dito sa taas. So that's all for now, Mia. No? So natapos na yung pagpagawa natin dito sa iyong room. Nalinis natin yung mga dapat. Sinaharangan na natin mga hinarangan kasi nga yung mga hindi na yung mga pinapasukan at trada ng mga kalapate. So okay na siya. Ang tanging worries ko na lang, since meron kang alaga dito na lizard sa loob, siya na lang yung nagmi-maintain ng mga pupo niya dito sa flooring mo. So siguro pag wala ng tao, wala na siya naririnig, lumalabas siya, tsaka siya nagpupupo. Ayan, so higit pa dyan, kung ano pa man, okay naman na. So, if you like this video, ayan, maliligo na ako kasi naulan na po ako. Kindly share, like, subscribe, comment down below na rin for more chikahan. Ayan, once again, this is Ma'am G. Bye! God bless you!